Tahulan na tayo ng ibang aso. Wag lang yung alaga at pinapakain nating aso. Mas palalimin natin. Madali ba kung ang unang hindi naniniwala sa'yo ay asawa mo? Kung ang unang hindi tapat sa'yo ay asawa mo? Madali ba kung ang unang hindi naniniwala sa'yo ay magulang mo? Madali ba kung ang unang walang malasakit sa'yo ay kapatid mo? Madali ba kung ang unang nagpapalungkot sa'yo, nagpapasama sa'yo at sumisira ng buhay mo, hindi naniniwala sa kakayanan mo ay ang pamilya mo? Madali ba yon? Hindi madali yon, sapagkat dun tayo tinanim ng Panginoon. Kasi ang gusto ng Panginoon, silang makasama mo sa pag-bloom mo. Bloom where you are planted nga, di ba? So paano ka mag-bloom kung ang nasa paligid mo ang siyang unang nagpapalanta ng buhay mo? Siraan na tayo at sirain na tayo ng diretsyo ng ibang tao. Wag lang ng mga tao sa buhay mo, lalo tigit ng pamilya mo. Tama? Kung mangyari man yan, wala tayong magagawa. Pero may solusyon sa pagkatandaan mo, kapatid. Hindi sila kundi ang Diyos ang nagtanim sa'yo.